Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Itong video na ito para dun sa nagtatanong kung paano gagamitin itong payment reference number or kung saan makakakuha ng PRN. So once makalagin na po kayo sa inyong members account sa SS, so ito yung magre-reflect. Click nyo lang po yung payment reference number para sa contribution. Meron din kasing PRN para naman sa loan. So, binukod na siya. Click nyo po yan. Yan. So, ito yung lalabas. Dito kasi sa account ko, meron na siyang nag-generate na PRN. To pay na siya. So, isa-isahin po natin. Itong payment reference number, ito po yung gagamitin ninyo. Ilalagay po ninyo kung saan kayo magbabayad. Ito yung gagamitin na code. So, applicable period. Kung hanggang kailan po yung gusto nyong bayaran. Like this one. So, applicable period to June to June. Kapag nagbayad po kayo, dito siya magre-reflect sa buwan na to. Naka-indicate siya sa June. For example, ngayon magbabayad ho kayo July 15. Sa June siya magre-reflect. So, yung SS amount naman, yung lalabas dito is kung magkano yung previous mo na binabayaran. So, akin kasi 845. So, yun yung nag-reflect sa SS amount. Tapos, itong easy naman, employee contribution, wala magre-reflect kasi voluntary. Tapos, flexi fund amount, wala naman ako nyan. So, 0. Yung total is 845. So, yung due date niya hanggang August naman. Ito po yung maganda sa PRN. Meron kang enough time para makapagbayad. Pero magre-reflect siya dun sa buwan na applicable period. Yan. Diyan siya magre-reflect. Kung magbabayad ka ngayon. Tapos, yung PRN nyo po next month for July. So, September naman siguro yung inyong due date. So, ayun. Kung wala naman to, pwede kayo mag-generate ng PRN. Click nyo yan. Kung wala po kayong PRN pa na nagre-reflect doon. So, ayan. Membership type, voluntary. So, voluntary kasi ako. Yung drop down na nito, OFW tsaka voluntary lang. So, ito na yung applicable period. Kung hanggang kailan po yung babayaran nyo. Madali lang naman siya. Select month lang. Kung from, for example, yun nga, June. Kung yung month ng June yung babayaran nyo, so from June 2021. Pero kung June lang talaga, uulitin mo lang siya. From June 2021 to June 2021. Kung isang buwan lang po yung babayaran nyo. Pero kung dalawa, pwede mo naman siyang i-drop down. Yan. Pipili lang kayo ng month dito kung hanggang kailan po ninyo gustong mabayaran. For example, July. So, June. Ayun. Hindi na pala pwede kasi for example, yan lang yan. July. Tapos, 2021. Of course, 2021. Kung dalawa po yung babayaran yung buwan. Kung gusto nyo mag-reflect siya sa 2 monthly contribution po. Tapos, click nyo po itong contribution. Amount po ito. Amount. Ayan. Ito yung pinaka-premium. 3,250. And then, ayan. Marami namang choices dito kung magkano yung gusto mong bayaran. 390, 455, 520, 585, 650. Ayan. Pwede kayo pumili dyan kung hanggang magkano yung gusto nyo i-contribute. Pwede naman din magkakaiba po yung contribution nyo. Depende kasi kung magkano yung gusto nyo ibayad. Kung malaki naman yung budget, pwede kayo mag-premium. Or pumili lang kayo dito sa amount. Kung magkano. Ayan. May choices naman. So, itatype nyo lang siya dito sa
sa amount. For example, 845 yung sa akin. Yan, ganyan lang. Tapos, submit request. Mag-generate na siya. Ganito yung mangyayari po. Magkakaroon dito ng payment reference number. Ito namang part dito ng PRN for loans. Yan, dito magre-reflect yung mga gagamitin mo payment reference number para naman po sa inyong loan. So, yung nagre-reflect sa akin is for the month of June pero wala naman akong loan. So, active loans without PRN, magre-reflect dito. Ayan. So, active loans with PRN. Ito naman, yung una is without PRN. And then, with PRN. At dito magre-reflect yung mga paid na PRN po ninyo. Bago lang po itong features na to. Noon kasi wala pa akong PRN for loans. Kaya medyo nalilate din na makapagbayad nung pandemic. So, yun lang mga ka-SS. Maraming salamat sa pagtapos ng video na to. I hope you like, share, and subscribe to my YouTube channel. Thank you so much. Keep safe.